Hi guys, welcome back to our channel. For today's video, I am going to make butter slime. So guys, please like, subscribe, comment down below, and hit the notification bell to get updated. So guys, I'm going to make a butter slime. So if you want to join our giveaways, please share this video or our other videos to your friends with the hashtag Jumbo-Glee, with a hashtag Max and Chiah and hashtag Jumbo-Glee. So guys, let's start. So first is our materials are bowl and spoon. So these are just my materials. So there, tatabi ko muna siya. So next is this soft clay. It's white, and here we have Argila Livina Branco, and here you can do it how to mix it together. So there. So here's my first ingredient. My second ingredient is yellow food color. It is actually 30 guys because nagamit ko na po ito last day ago. Maybe a few days ago. So meron ako yung Elmer's Glue All Bond Strong for all of your needs. So dito po 279.7. So yan po yung price. So next naman po ay activator. Ito na po yung last ingredient. So pinili ko po to ni Chiah Slimes PH, ito po at ito. So itong tatlo binili ko ito ni Ate Chiah Slimes PH, at ito sa ano lang po to, sa ano po, store. So yan guys, itatabi ko na lahat to. So ayan, kukunin ko yung bowl, glue, tsaka ito. So let's start. So maglalagay ako ng Elmer's glue. Okay. Ang hard naman niya guys. So wait guys. So ayan na po guys, na-open ko na po yung Elmer's glue. Okay. So maglalagay na ako guys. Okay, yan. Sorry guys, hindi ko pa kasi na-close. So next ay food color. Food color. So yan. Wow! Ang bilis naman po niyang ma-form guys. So guys, mag-add na ako ng activator. Iba po yung pag-ano nyo po guys. Iba po ang pag-mix mo kaysa sa Ariel. Kasi yung Ariel po, hard po kaysa nito. So mag-add pa ako. Wow! Malapit na pong ma-form guys. So, mag-add pa ulit ako
hanggang sa ma-form na siya ng activator. I mean, ng slime. Yan guys. Na-form na po siya. So, yan guys. So, maglagay na ako ng clay. So, yan. Open ko muna siya. So, yan guys. I-open ko siya. Wow. So, nice. So, wow. Okay. Kaunti lang po. Okay. So soft guys. Hindi po siya heavy guys. Kagaya ng Play-Doh kasi parang styrofoam lang to. So, gagamitin ko na yung kamay ko. Mag-add muna ako ng activator sa kamay ko. There. So guys, hindi ko po siya ma-mix ko. So, meron pa po mga circle-circle na clay. Ito. Buo-buo. Yan. So, baka tanggalin ko lang ito. Kasi malapit na kasi ito. So guys, magdagdag ako ng clay, ng white clay. Sobrang tigas niya po guys. Okay, so mix ko na po siya. Sorry guys. Wow. Sa ano po guys, sa camera para po siyang white. Yan, meron pa pong clay dito.
It's so squishy po, guys. Ang pa pong natirang clay. So mag-add ulit ako ng clay. So, yung bowl. Okay. Okay, so mix ulit. Okay. Para po siyang foam slime kasi po may clay. So yan. So hard po. Para po siyang rock na yellow. So soft talaga, guys. Para po siyang yellow caramel na ano po, or Nestle cream. Di na po talaga siya hindi po siya madaling lumusaw. Kung makita nyo po to in real life, sobrang ganda po niya, guys. Yung color yung nagustuhan ko, at yung pagka squishy at soft. Sobrang ganda. So guys, here it is. So I hope you enjoyed our video. So please like, subscribe, comment down below, and hit the notification bell to get updated. So if you want to join our giveaways, just share this video or our other videos to your friends with a hashtag Max and Chiah and hashtag JumboGlueGA.
So, ano po guys. So, sobrang ganda niya po. Oops.